Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Narito na naman ako muli. Ngayon, magluluto tayo ng paksiw na galunggong. Ang gagamitin lang natin guys, syempre itong galunggong, maliliit. Luya, bawang, siling green, sibuyas, paminta, asin, pitsin, patis, vinegar, cooking oil, at gagamit tayo ng dahon ng mangga guys, pangbalot ng isda. Hindi na natin to tatanggalan ng hasang guys kasi maliliit man siya. Pero kung depende din sa inyo, kung gusto niyo tanggalan, nasa sa inyo po yun. Paghahalo-haloin lang natin yung mga sangkap natin guys. Asin, paminta, bitchin, suka, patis, at tubig.
Ilagay lang natin yung isda. Babalutin na natin, guys. Ang sarap nito, guys. Tapos, ilagay lahat dito ang sabaw. At lagyan ng cooking oil, guys, mga 2 kutsara. Isalang na natin, guys, sa katamtaman na apoy. Tikman lang natin, guys. Sarap. Pwede na to. Ayan na, guys, luto na yung galunggong na paksiw na binalot sa dahon sa mangga. Halos 1 oras ko siyang pinakuluan sa mahina na apoy. Please subscribe my channel. God bless.